of evidence o yung pinag-uusapan, di ba? Sige, paliwanag, Attorney Karen. Yan yung ibig sabihin yung kinakailangang ebidensya. Pero iba-iba nga ang pananaw dito, katulad ng ating si Senator Miriam Defensor Santiago, ang sinabi niya preponderance of substantial evidence. So, paiba-iba, kaya nga pinasubmit na memoranda ang bawat panig para ipaglaban ko ano ba yung dapat masunod. Pero siguro yung isa na lang na suggestion ko dito, yung kunwari yung doon sa kaso nung sa sinasabi nilang sa sari-sari store, yun yung isang kaso ng court interpreter. Pag tinignan nyo, ang naging main reason talaga ng dismissal is yung fact na merong double compensation na natanggap din itong court interpreter. So yun, side issue lang yung sa SALN. So, I'm not saying syempre na sigurado na tayo dapat na ma-acquit dito si Chief Justice Corona. Ang sa akin lang, sundin natin yung tamang proseso. Wala pa tayo doon sa panahon na nagbibigay ng ebidensya ang defense. Tingnan natin kung ano yung mga paliwanag dito. Kasi ang sa akin, ang problema dito, meron na ba talagang kakulangan ng tiwala sa kanya, yung mga tao, noong umpisa? Or is this something that came about because na-filean siya ng kaso at ngayon nasisira ang kanyang reputasyon, nababahiran ito habang naglilitis tayo kahit na hindi pa siya nakakapagpaliwanag. So, sa akin, dapat sana tama yung nagiging proseso at tama yung dahilan kung siya ay may impeach. Bakit, Attorney, sa tingin niyo po ba wala nang tiwala ang tao sa Chief Justice kaya niyo nasabi yan? Hindi. Ang sinasabi ko, yung pagka ine-emphasize ni Congressman Miro na dapat. Hindi naman. I respect your views. But it's more of yung sinasabi ko, yung mga ganong views na sinasabi, dapat beyond doubt. Of course, that's true, but you know, the damage of litigation to any person is really high na kahit sa dulo malaman na, wala naman pala siyang pagkakasala. Yung duda ng nasa ibang isip ng mga tao, nandyan na, kaya mahirap talaga yung sitwasyon. Hypothetical, Attorney Karen. Halimbawa, dito meron tayong, we're talking about mga 30 plus million, ano po. Kung meron po halimbawa, mga 200,000 na hindi ma-account o hindi mapaliwanag, you think that should be a ground to convict or dapat acquit yun? Buti na lang hindi ako Senator Judge. Kasi mahirap sagutin dahil naalala nyo nga si ating Senator Miriam Defensor Santiago, tinanong niya rin yan dati kay Congressman Tupas na what's supposed to be our gauge here? Kasi nga, sabi niya, I'm not doubting na siguro kung marami tayong officials na kilatisin yung SALN, maraming magiging may discrepancy. So, is it going to be shocking dapat na wala, 25 million, yung ganon? Kasi sabi niya, a lot of us here will already have had 25 million siguro, diba? So, yun yung problema. Yung level ng high crime. Yes, yung kasi, yun din yung maraming ibang senator judges, sinasabi rin na dapat parang high crime, yung para maging impeachable offense. And of course, yung posisyon dito ng defense, this has penalties na parang pareho sa crime na perpetual absolute disqualification, kaya dapat proof beyond reasonable doubt, dapat yung ehus dem generis yung ginagamit. Ibig sabihin pare-pareho na pag binasa mo sa konstitusyon ang impeachable grounds, culpable violation of the Constitution, treason, graft and corruption. So dapat ganun, and other high crimes. So ganun sana. But we'll see kasi we have to leave this sa wisdom ng senator judges. Congressman Kimbo, ngayon nga ay pagpapatuloy yung Article 3. Kahapon hinanapan kayo ni Senate President Enrile kung bakit wala daw po yung salitang bribery dun sa complaint. Bakit nga po ba hindi nailagay ito? Dahil hindi naman siya bahagi sa mga akusasyon. Ito'y evidentiary lamang pagdating sa amin. Hindi naman namin ina-allege at hindi namin kahit kailan sinabi na kailangan siyang tanggalin dahil tumanggap siya ng suhol. Hindi namin sinabi yun. Ang sinasabi ho namin dyan is that nagdesisyon ang punong maestrado na pabor sa Philippine Airlines dahil sa pagtanggap niya ng benepisyong ito. Yun ang gusto namin mapatunayan. Meaning, the evidence, that was purely an evidence as far as we are concerned to prove the motivation on why he acted with partiality in favor of PAL. Doon sa PAL-FASAP case, hindi kami lumalabas at hindi namin ini-expand. Hindi rin namin tatanggapin. Nasasabihin sa amin yung amended, this complaint is defective. Hindi namin matatanggap yun. Kasi, ibig natin sabihin, nilitis na po yan. Nag-object po sila, sinabi na ho nila nung simula na defective, tinanggap na po yan ng Senado bilang valid complaint. Now, ang aming pong pakiusap dyan, kung meron po silang komento at tingin nila may mga pagkukulang, they have a right to do that, but it is not now. The right to do that is when they decide sa dulo. Hindi po yung ngayon pa lang sinasabi na tinutulig sa, etc., ng walang pakundangan. Sa tingin namin, hindi tama yun, hindi yun fair sa process,
antayin natin dun sa dulo. Dun kayo malayang maghusga. Yung pag-amyenda po ng articles, sino po ba ang may desisyon nito? Kasi nga, sinabi niya po yun, na papa-amyenda niya sa inyo. Dapat po ba kayo ang magdesisyon o may karapatan po ba ang impeachment court na ipa-amyenda sa inyo itong articles? Alam mo, hindi na namin pwedeng i-amend yan, no? Dahil una-una naniniwala kami dyan. Hindi yan perfecto. Alam mo, nakakatuwa, I wanted to say nakakatawa, pero nakakatuwa dito, the very same question you have on amending the complaint happened in December of the year 2000 in an exchange before a senator judge asking then Congressman Joker Arroyo, i-amend nyo ito kung gusto nyong isama ito sa Clarissa Ocampo, kung gusto nyong buksan yung bank accounts, kung gusto nyong buksan yung second envelope, i-amend din nyo ito. Sabi ni Congressman Joker Arroyo then, the complaint is not perfect. It was done by NGOs, by labor organizations, by progressive cause-oriented groups. It is far from being perfect. It is not a work of poetry, but it can stand on its own. So we will stand by it. Alam niyo sino nagtatanong? Senator Enrile. Okay. Congressman, kapag halimbawa lang, nagka-problema nga ito dahil nga doon sa forma or dahil doon sa failure to plead according to the rules daw, sabi ng mga senator judges, will you refile this? Alam niyo, that's the irony of it, no? Kasi right now, sa dami ng ebidensya naglalabasan, sabi ko nga po is, nothing prevents us from filing another impeachment case 1 Next year. year? Why not? Kung nandito pa rin si Attorney Karen, di ba? Parang balik na naman tayo Malamang dito. nandito pa rin tayo. Nandito na tayo dito. Hindi, pero siguro, May honeymoon ko. siguro, huwag na natin pag-usapan yun. Huwag na natin pag-usapan. Importante lamang ay kung anong hinaharap natin ngayon. Kung sasabihin po ng defense ngayon na, sige, amend din yan, hindi kami mag-object, abay, why not? Pero sigurado po ako, the minute that we amend that, that's a trap. Because we will effectively be coming up, kasi kailangan namin ipa-approve yan sa plenary. Remember, this was voted upon by 188 members. We'll have to go back there and have them approve it again. Pag ginawa natin yun, that's another complaint which is barred under the Constitution. So, kailangan mag-intay na naman ng Mag-aantay na naman po hanggang tayo. December. Kaya tingnan po ninyo, matulungin po ang defense, sinasabi sa amin, i-amend nyo na. Kasi siyempre, para ma-dismiss, mag-aantay tayo 1 year later. On the same hypothetical question, Attorney Kimbo, kasi ang tao nag-iisip base sa figures 34 million, halimbawa 101 million, hindi po paliwanag ng maayos. You think that's sufficient? O dapat pwedeng gamitin yung provision ng batas? Correct lang, 1 million lang naman yan Para sa amin, it's not the amount, but it is the untruthfulness. It is the deceit or the attempt on the part of the Chief Justice to conceal his wealth. At no point in time, in fact, nung dineclare niya na sa kanya SALN finally after 6 years, yung kanyang mga condominiums, na hindi niya dinideclare. Kailan po niya dineclare? Sa kanyang 2010 SALN. Kailan niya final? April 28 of 2011. So it was only after 6-5 years na dineclare niya karamihan doon. Hindi pa niya nilalagay yung acquisition cost. Acquisition cost is the most critical because it determines your capacity to pay. Kung minana mo yon, huwag kang maglagay. Pwede mo i-leave blank yon. But the fact that he keeps that matter blank, and at the same time, he concealed 27.5 million. Tama ba mat ko? Atay Karen, no? 27.5 million sa SALN niya ng 2010. Ano ibig sabihin nun? Ano ibig sabihin din na noong December 12, 2011, na-impeach siya ng 1:30, ng 3 o'clock, that same afternoon, withdraw niya 37 million pesos. Ano ibig sabihin nun? Itanong na natin, nandito naman si Attorney Jimeno, bakit nga po ba hindi nalagay doon doon sa SALN yung mga acquisition cost? Kasi nagkaroon din po kami ng kopya, nakita namin na talagang blanco. No, ito yung isang bagay, syempre, na ang makakapagpaliwanag na maayos ay yung naggumawa ng SALN, si Chief Justice Corona. Pero sa amin naman kasi, in good faith, no, kung gusto mo talaga itago yan, edi hindi mo man lang ilalagay yung mismong property. Kung hindi naman kikilatisin, wala makakaalam, di ba? Pero, kung ilalagay mo dyan, yung mga acquisition value, pag nakita nyo naman, lahat yan yung mga condominium, binili niya from developers. So, merong public record kung saan makikita mo yung acquisition value. So, sa akin siguro, doon mo makita in good faith naman na hindi na nilagay ito. Ngayon, kung bakit nga nag-neglect pa na nandyan, ipapaliwanag niya na, dapat ipaliwanag niya na lang ito pag naglilitis na tayo. O on a lighter note kay Congressman Kimbo, kahapon guest namin yung veteran ng EDSA 1.
meron kayong pagtatalo on technicality, may pagtatalo kayo on ebidensya, but how is this, Congressman, a celebration of democracy, of EDSA 1? I think it's a celebration of democracy simply because we are showing to everybody, pinapakita natin sa taong bayan na yung impeachment ay isang buhay na remedy. Ito isang proseso na kung saan kahit anong dami ng congressman ay pwede mo ipagtanggol ang sarili mo tulad ng ginagawa ni Chief Justice. Naniniwala kami na pinapakita natin that the accountability measures, especially against the Supreme Court, is alive. Hindi yung tulad nung dati sa nakaraang 20 taon na kapag may reklamo ka sa Korte Suprema, umiyak ka na lang sa isang tabi at magmukmok. Wala ka na mapuntahan. So I think in our minds is that this only makes the institution stronger because you're able to show that the Constitution works. Kaya nga pakiusap namin parate, let's make the Constitution work. Huwag na kayong mabangka sa dalawang ilog. Huwag na kayo pumunta sa Korte Suprema. Kasi pag ginagawa ninyo yun, sineset aside ninyo yung Article 11. Di ba? Hindi, yun lang naman yung akin. Kasi kung may ipapangako po nila sa amin, ngayon pa lang, nagpapakapagod po tayo dito, nagkakasakit na po tayo lahat. Araw-araw nagkikita-kita tayo dito. Hindi naman sa ayaw ko kayo makita araw-araw, pero alam ko, gusto natin ibang gawain din. Pero ang point ko lang is, can they assure us that if the judgment is conviction, are they going to accept it? Okay. Can you assure us that if the judgment is conviction, your party will accept? Well, of course, I guess I can't speak on behalf of the defense team, but I know naman na kung ito ay based syempre dun sa evidence and sa law, at yun nga, at kung wala naman talagang defect itong complaint, of course, because as the defense really, they have an obligation to protect his due process rights. Kung merong invalidity yung complaint, they have to raise it, diba? A question of principle, Attorney Callion. You're talking about yung proseso, ebidensya. Consistent with my question for Congressman Kimbo. How is naman procedure and technicalities important to a strong democracy? Dahil yun po yung tug of war natin yung the search for truth and how we should all together search for truth. While on the other hand, you're also saying, but you have to observe technicalities and procedure. How is that important? Yeah, it's very important in a democratic, constitutional government, which we are, or which we claim to be, diba? Kasi yung lahat naman ng paglilitis, ang goal talaga is to search for the truth. But what differentiates a civilized society, a democratic society, is the way they arrive at the truth. If they arrive at the truth through lawful means or bara-bara ba ito. Kaya naalala ko nga dito yung mga panahon na nung nag-aaral pa ako sa Estados Unidos, pumunta ako sa Salem kung saan naging sikat sila because of their witch hunt. Natatawala ako nun dahil sabi ko parang naging blessing pa sa kanila, nagkaroon sila ng witch hunt dati because it became a tourist spot because of that. But then if you go to the museums and read the history, it's really